Float natin for only 100 pesos. Ito 500 ml. Yan. May salad natin. Special yan. For only 50 pesos. 250 ml yan. Yan. Masarap yan. Yung mani natin, ito, at saka ito. Ito, maanghang to. For only 50 pesos. So, bili na kayo. Sa mahilig ng mani dyan, bili na kayo. Ito, yung peanut butter natin. Ito, maliit to siya. Ito yung malaki. Itong maliit is 75 pesos at yung malaki is 150. Yan, masarap yan. Creamy. My creamy peanut butter. Yan. So, ito yung mga product ko. Yan. May isa pa dito na hindi na video yung pastillas. So, hindi pa kasi ako nakagawa. Yan. So, bili na kayo.